Hello mga amigo, welcome back pumuli sa ating channel. This is Sir FG, the blogger teacher. And for today's video, ay atin pong pag-uusapan on how to monetize a channel kahit na hindi ka magaling, hindi ka sikat, at kunti lang ang nanonood sa inyo. So ganun po kami, hindi kami sikat, hindi kami magaling, pero na-monetize po yung aming channel. Bago po tayo magpatuloy, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng ating video dun sa mga kaibigan nyong nagbablogs. Okay, so without further ado, start na tayo. Okay, so ang akin pong channel ay na-demonetize dahil po sa pangongopya ng video noong June 2019. And simula po nung inayos ko yung aking channel para ma-monetize ulit, ay hindi na po tinanggap ng YouTube. Kaya po ang ginawa ko ay binura ko lahat ang aking video. At dahil sa pagbura ng aking mga videos na hindi pala dapat gawin, hindi na ako pin-remote ni YouTube sa YouTube. Alam mo yung pinopromote ka ng YouTube, yung mga videos mo ay nakikita dun sa gilid ng screen sa mga tao na nanonood sa YouTube. So ganun, wala na pong ganun. Ang nangyari po ay kunti na lang ang nanonood sa aking channel. So kung kunti lang ang nanonood sa channel mo, kunti lang yung oras mo, hindi mo mamimit yung requirements ng YouTube. So dun tayo sa pinaka-start. Ang YouTube ay may requirements, syempre, alam nyo naman yan, 1,000 subscribers and 4,000 hours. Yun po yung requirements para po makapag-apply kayo ng monetization or YouTube partnership program. Ngayon, dahil ngayong channel ko ay marami naman ng subscribers, pero mag-subscribe pa rin kayo kasi gusto ko magkaroon ng golden button pag mag 1 million subscribers na ako. Ayan. So, dahil kunti na lang yung nanonood sa akin, hindi ko kaagad na-meet yung 4,000 hours. Okay? 4,000 hours na oras. Dahil tinamad na rin ako, 4 times kasi ako nag-apply sa YouTube. So, medyo naglalo ako ng konti, pero gumagawa pa rin ako ng content. Kaya lang, hindi ganun ka galing. Hindi ganun ka interactive. Kaya siguro konti lang ang nanonood sa akin. Now, the first thing that we need to do for us to be monetized, of course, ito po yung general, is a good content. Good content will give you a fruit of your labor. Bawa, gagalingan mong gumawa ng video na yung video ay kailangan yun sa mga tao kahit anong topic po. Na dapat talagang kailangan ng tao na kung hindi nila napanood yun, na-miss nila ang kanilang part ng buhay. Okay? So, dapat gagawa po tayo ng ganong content kung ano po yung nasa ating isip para mag-accumulate yun ng hours, mag-accumulate yun ng subscribers. Kasi kung importante yung video na yon, gustong balikan yon ng mga tao. Number one talaga, good content. Kaya lang, katulad nga sa atin, katulad sa akin na hindi ako ganun kagaling gumawa ng good content, hindi ako magaling sa editing, disgrasya, no? Disgrasya po. At meron talagang tao na magaling talaga siya magsalita, nakakatawa, talaga, nakakakumpel na isubscribe. Meron namang iba, walang kagana-gana. Siguro kasama kami dun. Kasi kung tinuwan talaga nanonood sa amin. So, good content will give you many subscribers. Maabot mo yung 1,000 subscribers. At saka, mag-accumulate yun ng hours na pwedeng umabot ng 4,000 hours. Okay? Number two po, kung halimbawa hindi mo kaya ang good content, kailangan mo ng network. Network? Ano ibig sabihin ng network? Network, yung hawak mo na network. So, sa pamamagitan niya ng social media, Facebook, kung ano-ano man, may Twitter tayo, may Instagram. Pupromote natin yung ating channel doon sa mga kaibigan natin na siguro
ay awang-awa sa atin dahil ating subscriber at walang nanonood sa atin. So by doing that, it will somehow give you a chance to have more subscribers and more count views and watch hours, syempre. Number three po ay kailangan po natin ng initiative. O, initiative. Pag sabi initiative, kung wala tayong watch hours or I mean count views, kailangan natin mag-initiate. Halimbawa, bibisita tayo sa ibang channel, manonood tayo, tapos magko-comment tayo doon. Magko-comment tayo kasi in making that thing, magkakaroon tayo ng connection sa ibang mga content creator. O, diba? So, kung magkaroon ng bridge, syempre, pupunta rin siya, magre-reply siya sa'yo hanggang sa magkaroon na ng connection. Malay mo, manood din siya sa mga content ng channel mo. So, it will accumulate hours and subscribers. Baka magustuhan pa ang channel mo. Okay. So, pang-apat po na pwede natin gawin is using our lifeline. What is lifeline? So, dahil meron pong requirement sa YouTube na 1,000 subscribers, kung wala talaga nanonood sa inyo, kung wala talagang nagsasubscribe sa inyo, gamitin nyo yung lifeline nyo. Ang lifeline po natin as newbies YouTubers ay yung atin pong kakayanang mag-subscribe, yung mga subscription natin. We have 75 subscriptions per day. Pwede tayo mag-subscribe sa ibang channel at hingiin natin yung kanilang consent na mag-subscribe rin kayo sa akin. In a way na hindi po pwedeng bawal na mga salita na sinasabi ng YouTube. Bawal po yung mga sub-to-sub, yan, mga ganyan. Alam nyo na yun eh. Diba? 75 po yun. Pag bumalik po yun araw-araw sa inyo, ang 75 subscribers. Madali lang matapos yung 1,000 subscription. At saka, syempre, by doing so, makakapanood din sila na ilang minuto sa inyo, mag-accumulate ng watch hours. Pero kung hindi pa rin mag-click yung sinasabing lifeline, ang panglima po, ito na po yung last na amin pong ginawa, is make a team. Ito po yung pinaka effective. Kung meron ka ng 1,000 subscribers, tapos kunti pa rin ang nanonood sa'yo dahil hindi ka nga masyadong magaling, katulad ko, hindi magaling, at hindi nakakatawa yung sinasabi mo, walang manonood sa'yo. Pero, pag meron kang team, ano ibig sabihin ng team? Maghanap ka ng team, maaring sa Facebook, kahit saan, na pwede mong maka-team para panuurin yung channel mo. Halimbawa, sa isang team nyo, merong 10 tao or 5 tao na manonood ng kahit 3 oras sa isang araw, kayong lahat. O, diba? So, nakakita ako ng team sa Facebook at ito po ay nanggagaling sa iba't ibang bansa, Australia, Austria, US, Middle East. At nanonood kami sa bawat isa. Sa amin nga, medyo mabigat eh, 30 hours per week sa bawat isa dapat makapanood kami. And it works. Sa aming grupo ay kalahati na ang monetized. Yung iba, hindi pa monetized dahil hindi pa nila meet yung subscriber. Pero yung watch hours, araw-araw, nag-accumulate. So, ulitin ko lang po, ito po yung 5 effective ways to monetize a channel kahit hindi ka sikat, kahit hindi ka magaling, kahit hindi ka patawa, at kahit ikaw ay mahihain. Okay? So, yung una po ay good content. Pangalawa po ay gamitin natin ang ating network sa social media. At saka, kailangan natin mag-connect, mag-initiate tayo. Kailangan natin gamitin yung ating lifeline, yung ating subscription. 75 subscription per day and maximum of 2,000. Ano? Maximum 2,000. And then the last one, make a team. Kung meron kayo natutunan sa videong ito, mga amigo, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, ha? Tsaka click all na kayo. Click all. Para makita-kita tayo sa mga susunod nating video. At happy-happy lang. Ano? Sana may mag-comment dito na one of these days na sabihin na your ways na sinabi ay effective.
kasi na-monetize na rin kami. And although naninibago ako sa aking channel ngayon, dahil last time when I was talking about investment, ay nagti $10 to $20 na ako per day. Oh, medyo malaki na yon. $10 is almost 500 hanggang 1,000. Minsan pa nga kumita ako ng $100 isang araw. So that is 5,000, almost 5,000 ngayon. Pero ngayon, ang akin lang pong kita sa YouTube dahil konti lang nanonood sa akin is from $0.5 to $2. Pero kung isipin mo naman, wala naman akong ginagawa masyado. Hindi ko pa pinupush na maigi yung aking mga content. Okay na rin. What is $0.5? Is 20 pesos. O diba? Eh yung mga video mo naman, nakatulog lang yun doon, may mga nanonood. Eh kung maka $2 ka, edi may 100 ka din sa isang araw. Mag-accumulate din yun ng dollars. At dulyar-dulyar na yun padating ng panahon. So happy-happy lang mga content creators na kasama ko, mga katulad ko. At huwag po tayo masyadong focus sa pera. Kasi yung pera padating ng panahon, baka mag-away-away kayo ng mga ka-team nyo dahil sa pera. So kailangan po nating magbigay ng service sa mga nanonood sa atin. God bless you. Magkita-kita po tayo muli.